tayo ng gift papasko sa akin ng aking hobby. Hindi na binalot kasi dumating dito ay andito ako, hindi na ako na-surprise. Hindi na ako na-surprise. So, hindi niya na nabalot. Kasi lagi ako nagre-reklamo na ang cellphone namin dito ay puro iPhone. iPhone itong ginagamit ko sa pag-video, iPhone na luma, iPhone din yung sa husband ko, iPhone 11. So, maganda naman ang iPhone. Wala naman akong sa iPhone. Social pa, di ba? Feeling social. Feeling social. Pero, ang daming hindi ko magawa sa iPhone. Ang dami kong hindi ma-install na libre. Puro may bayad. Alam mo yun? Wala pa nga kita sa YouTube. Ang dami nang binabayaran. So, ayun. Yun, nagre-reklamo lang lagi ako. Ang kailangan ko yung Android para makapag-install ako ng gano'n, ng libre. At saka, marami. Ayoko na lang banggitin kasi baka maghalit naman sa akin ng iPhone. Ayun. Kasi sa YouTube pa lang, mumuhunan ka talaga. Kailangan mo ng maraming gadgets para mapaganda mo ang iyong channel sa mga app na dapat mo i-install. And yun na nga, pag nagtatanong ako sa mga kaibigan ko, nasa Android pala. Sabi ko, bakit wala ako? Bakit hindi ako maka-install? Bakit ganun? Yun pala, wala sa iPhone, nasa Android. Sorry iPhone ha. Pero maganda rin ang iPhone. Talagang napakinabangan ko naman talaga ng gusto. Pero sa YouTube, as a YouTuber nga, kailangan marami ka talagang cheche boreche, ika nga, para mapaganda mo ang iyong mga videos, ang iyong so baka dekorasyon, kung ano na pa. Ayan, sabi mo may laptop, may tablet, ayan. So ayan na nga, ang daming pasakalye, ang daming intro. So ito na, bubuksan na natin. Ano kaya ito? Sabi ko naman sa husband ko kasi ang crisis ngayon. Tapos isa pa, wala akong trabaho dahil bukod sa pandemic, may konting nararamdaman, hindi pwedeng magtrabaho ng todo. Kailangan magpahinga at intayin ang na mapagaling. Tapos, yun nga, at sa panahon pa nga ngayon, so kailangan magtipid. So siguro, sabi ng hobby ko, kahit mumurahin lang, pero Android, ayan. So, tingnan natin. Ayan guys. So, sa online niya lang in order. Sa Amazon ba? Sa Amazon? Hindi. Ay, no. Ano ba yun? So, in-upgrade. Yes, in-upgrade niya yung aking plan. Okay. Palibasa naman siya naman yung nagbigay din sa akin ng aking phone before. Siya yung nagbabayad, siya yung lahat. Ayan. So, thank you, hubby. Nabait na po aking hubby. Ayan. So, dahil nga pala siya nagbabayad lahat, siya ang nag-ayos ng mga plan ko. Wala akong pakialam. Basta ibigay sa akin. May internet naman, may wifi sa bahay, konting internet sa labas. So, in-upgrade pala niya bilang papasko niya sa akin. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Pero nakapangalan sa kanya. Kasi nga, babalutin pa siguro sana nila. Ay, narito ako. Akala niya Monday pa ang dating. Ayan. Hindi ako na-surprise. Ay, jaran! Ayan. Hope you like your order. Tingnan natin. So, ito pala yun. Ayan. Ito yung SIM card pay monthly. Ayan. Share naman magbabayad guys. Hindi naman ako. Wala naman akong pambayad. Pag kumita na ako sa YouTube yun. Ito na magbabayad. Kailan kaya yun? Ano guys? Kailan kaya tayo kikita sa YouTube? Kailangan mo natin mapaganda ang ating mga videos. Let me see. Naku, baka may madali ako sa pagbubukas nito. Wow! Ano to? Nord! So, ano yun? Nord. Ay, may shadow. Yan.
Ibang cellphone ito, guys. Parang never heard pa sa akin. And yun, Android. Ayan, yehey, may Android na ako. Hindi puro Apple. Apple, masyadong gusto lahat bibilhin. Wala naman kaming pera. Talagang ang nag-a-Apple lang, dapat yung may mga pera. Wow, this way, Lord. Ayan, this way, Lord. Wow, ito pala yun. Wow. Jaran. Oh, parang okay naman siya. Tatlo ang ang camera niya. Parang okay siya. Naku, hindi natin makasampulan. Okay naman siya. Ayan. Ano pang mga... Ako, na-surprise ako. Hindi ko alam ang mga features. Hindi ko may explain to. Mag-ano lang tayo ng separate video para sa pag susubukan na natin. Separate video na lang. Ano pa to? Ano gagawin ko dito? Okay. And then, up, ayun. Meron ng meron ng cover. No need to buy accessories pala. May cover na dito. Ayan. Quick start guide. Ay pala guide. Quick start guide. Ito. Oo. Meron na siyang lalagyan. Ay, ano ba tawag ito? Protector? Case? Cover. Ayan, lalagay natin dito. Wow! Pero i-charge pa siya, guys. Lalagyan daw ng protector dito. Baka meron dito. Ito, ano ba to? Wala. Yes. Baka meron naman. Welcome letter. So, may welcome letter siya. Ano nga bang specs? Guys, malabo ang mata ko. OnePlus Nord! Ay guys, OnePlus Nord pala ang kanyang ang tawag model. Ayun. OnePlus Nord model. Ano bang model? Ano bang brand ito, Papa? Ay! Oh! Xiaomi daw. Xiaomi. Naku. Xiaomi, guys. Chinese Tingnan natin. Diba? Diba? Ayan. Ito ang kanyang cord. Charger. Ayan. Ganito ang style dito sa UK. Yung tatluhang ganyan, guys. Ayan. So, susubukan natin. At, ipapakita ko sa separate video ang ano ba ang magiging outcome, ano ba, maganda ba ang camera, etc. Magbi-video tayo. Okay? Ayan, meron siyang safety information. Ayan. Meron din siyang quick guide start. Ayan. And, I don't know what's this. Pangalan niya. Sticker. Lalagay natin sa dito, sa likod niya. Sticker. Okay. Yun lang, guys. And thank you sa papasko sa akin ang aking bahabibi. Thank you. Crisis. Kaya, dito muna tayo sa mumurahin. Pero hindi naman. Mura ba, Papa? Mumurahin to? Hindi naman. Tingnan natin ang presyo sa market. Okay? Kasi in-upgrade lang ito sa sa aking plan. Okay? That's it. Thank you. I'm so happy. Dadagdagan na uli ang ating pang-play para sa aking mga members. Ayan. Bye-bye. Sorry guys. Thank you. Masayang Pasko na din. Masayang Pasko. Kahit Christmas. Nakaagaw na yung isang cellphone. Bye-bye. Ayan na pala siya.
60%.